Wanderers, kamusta na kayo dyan? Welcome to my Teacher Sky Learning Class Online. Alam ko marami na sa inyo ang bored na bored at walang magawa dahil sa lockdown, kaya naisip kong gumawa ng mga tutorial videos sa English gamit ang Filipino as my language para mas madali tayong makapag-communicate at mas madali niyo akong maintindihan. So syempre, bago natin puntahan yung ating topic ngayon, sana huwag mong kalimutang isubscribe itong aking channel for more tutorial videos and i-like and share mo na rin itong video na to para naman makatulong ka sa pagkatuto ng iba. Ang aking topic ngayon na discuss sa inyo ay yung topic na makakatulong sa atin sa pagsusulat natin at sa pagsasalita. Dahil alam naman natin na mahalaga na hindi lamang content ang focus ng ating pagsusulat or pagsasalita. Mahalaga rin na grammatically correct ang structure ng ating writing at sa speaking. Kaya ang didiscuss ko sa inyo ay ang mga sentence patterns. Naalala niyo ba sila? Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga sentence patterns. It is important that we are aware of the different types of the sentence patterns because without the correct placement of words, you will never and you will not express your thoughts properly in writing or in speaking. But before we go on and discuss the sentence pattern, let us first identify the meaning of it. Sentence pattern is the arrangement of words in a grammatically correct structure. It involves the placement of verbs, nouns, and punctuations to form a meaningful sentence. So sa pagsusulat kasi or sa pagsasalita, hindi naman mahalaga na laging kukulang sa content or sa message because hindi tayo pwedeng makapagbigay ng maayos na mensahe or idea kapag hindi syempre grammatically correct yung ating structure. Doon nag-i-start yung mga misunderstanding. Kaya mahalaga na alam natin kung paano tayo magsusulat at i-place yung mga parts ng mga sentence o yung mga words pag tayo ay nagsusulat or nagsasalita. Sa sentence pattern, alam naman natin na ang ating sentence ay mayroong subject at mayroong predicate. Elementary pa lang turo sa atin ng mga teachers yan. Yung subject at yung performer or yung doer of the action, o kaya siya din yung topic na pinag-uusapan sa sentence. While yung predicate naman, ito yung main verb or yung verb phrase na nagsasabi kung ano ba yung ginawa ng subject. So yan yung usually alam natin pagdating sa sentence pattern. Ang sentence ay binubuo ng subject at predicate. Ang ating unang pattern ay ang subject plus intransitive verb o yung S plus IV. May mga times na nakakita tayo ng mga sentences na binubuo lamang ng dalawang salita. Pero kahit na dalawang words lang o salita lang ang bubuo sa kanya, complete pa rin naman yung idea niya. Complete in the sense na naiintindihan natin yung nangyari, nakakuha natin yung mensahe, kahit na dalawa lang ang binubuong salita niya. Tulad na sa sentence natin ngayon, na Nina sings. Dito, matatawag natin siyang example ng subject plus intransitive verb. Bakit? Kasi ang subject plus intransitive verb or S plus IV ay made up of a subject and a verb plus any modifiers, but no complement or completer. Tulad sa example natin ngayon, ito ay binubuo ng subject, so o yung performer o yung doer ng action o yung topic na pinag-uusapan natin, which is si Nina. Plus, yung ginawa ni Nina o yung verb. So, matawag natin siyang intransitive verb dahil it does not require an object to express a complete thought. Hindi naman niya kailangan ng object. Later, malaman niyo ano ba yung mga object. Pero dito, sa dalawang salita, meron tayong subject at meron tayong verb, which is an action word, yung ating verb. Pero hindi naman niya kailangan ng object na sasalo sa kanya. Sa dalawang salitang ito, naiintindihan natin kung ano ang ginawa ni Nina, which is kumanta siya, at kung sino ang kumanta, which is si Nina. Ito pangalawang example natin ay isa ring uri ng subject plus intransitive verb or S plus IV. O dagdag tayo ng isang salita, matatawag pa rin natin siyang nasa format ng S plus IV. I-check natin. So makikita natin dito na meron tayong subject which is si Nina, kasi siya yung performer o yung doer ng action, ibig sabihin siya yung gumawa ng action, at maliban doon siya yung pinag-uusapan natin, siya yung topic. At yung ginawa niya, yung intransitive verb, which is sings, isang action verb, yun yung mismong ginawa niya, ngunit hindi naman ibig sabihin nito, kaya siya intransitive verb, dahil yung hardly na kasunod niya ay object, hindi siya object, kundi isang klase ng modifier or adverb. So adverb kasi describe niya kung paano ginawa ni Nina yung ginawa niya. So sinabi dito na si Nina ay kumanta ng taos sa puso.
So, describe lang yung heartily kung paano yung pagkanta ni Mina, which is tagos or taos sa puso. Makikita natin dito na yung thought o yung idea naman ng sentence ay complete pa rin kahit wala siyang object at kahit modifier pa rin siya. So, ito yung uri ng subject plus intransitive verb pattern. So, pwede tayong magsulat yung nasa ganyang pattern. Yung ating pangalawang example ng pattern ay yung subject plus transitive verb plus direct object o yung S plus TV plus DO. Dito makikita natin na meron tayong tinatawag na transitive verb at meron tayong tinatawag na object o direct object. Check natin yung ating sentence. She bought the cake. Sa sentence na ito, makikita natin na ang ating subject ay isang pronoun na tumutukoy sa babae, yung word na she. Now, sinasabi rin dito kung ano ang ginawa ni she, which is bought o bumili siya. Now, matatawag natin siyang transitive verb dahil itong ating verb na ito ngayon ay isang action verb na sinusundan na siya ng isang direct object. Paano natin malalaman na direct object ang sumusunod sa kanya? Ang tip para malaman natin na direct object sumusunod sa kanya ay ulitin natin yung sentence pero ibahin natin yung last part. Yung the cake, gawin natin who or what. Now, i-check natin. Kung she bought who, meron bang involved na tao? So, hindi. So, hindi pa rin tanongin yung she bought who kasi hindi naman tao yung cake. So, tatanungin natin, she bought what? Ano ang binili niya? At ang magiging sagot mo ay cake. Dahil ang direct object ay ang mga salita na sumasagot sa tanong na ano or sino. Kaya matatawag natin na yung cake ay isang klase ng direct object dahil isa siyang noun. Kasi ang direct object pwede rin siyang noun phrase. At sinasagot niya ang mga tanong na ano or sino. Tulad din sa sentence natin ngayon. Yung ating next pattern naman ay yung subject plus transitive verb plus indirect object plus direct object o yung ating S plus TV plus IO plus DO. Dito nagdagdag tayo ng isang salita, yung indirect object. Dito alamin natin kung ano siya. Pero basahin muna natin yung ating sentence. They gave Roy some food. Makita natin dito na yung ating sense ay binubuo ng subject na they o yung pronoun na nagsasabi na sila. So, ano ba yung ginawa ni they o ang ginawa nila? Ang ginawa nila ay gave o nagbigay sila. So, isa siyang transitive verb. Now, bago natin hanapin yung indirect object, mas una natin hanapin yung direct object kasi mas madali natin siyang mahanap. Ang gagawin lang natin ay magtatanong tayo ng ano or sino. So, they gave Roy who? May binigay ba silang tao kay Roy? Wala. So, hindi natin pwedeng gamitin ang who. So, they gave Roy what? So, ano ba binigay nila kay Roy? Ang sagot ay yung food. Kaya alam natin na yung food ang ating direct object dahil sinagot niya ang tanong na what. Now, next natin hanapin na ang indirect object. Ang gagawin natin, magtatanong din tayo. The food is for whom? Para kanino yung food? At yung food ay binigay nila kay Roy. Kaya si Roy, siya yung tagatanggap o siya yung tinutukoy ng food, kaya siya yung ating indirect object. It answers the questions to whom or to what or for whom or for what. Yung ating next pattern ay subject plus transitive verb plus direct object plus object complement o yung S plus TV plus DO plus OC. Alamin naman natin ngayon kung ano yung object complement. Bago yan, basahin natin yung ating sentence. The class elected Mira president. Makikita natin dito na meron tayong subject which is yung the class o yung class. Siya yung subject kasi siya yung performer ng action at siya yung topic na pinag-uusapan. Ano ba yung action na ginawa nila? So, they elected o nag-elect sila. So, isa itong transitive verb dahil meron siyang object ng sentence. So, tandaan natin, kapag ang sentence ay may transitive verb, meron siyang object. So, hindi pwedeng maging transitive verb ang isang verb kapag wala namang object na tinutukoy. So dito, para makuha natin yung direct object, magtatanong tayo. The class elected who? This time, ang tanong natin who na at hindi na what kasi ang tutukoy natin
hindi na isang bagay, kundi isang tao na. Now, ang sagot natin dyan ay si Mira. The class elected who? Ang sagot, si Mira. So, si Mira ang ating direct object. Now, tignan natin yung word na president. Yung president ba ay tumutukoy sa class? Hindi. Ang tinutukoy ng president ay si Mira. So, kapag tinanong natin, the class elected Mira for what? Ang sagot natin, president. So, since ang president natin, ang tinutukoy niya talaga ay hindi naman yung subject, kung hindi si Mira, ang tawag natin sa kanya ay object complement. Kasi, kaya siya object complement, kasi completer siya, kinocomplete niya yung tungkol dun sa sentence na kung ano ba si Mira. So, siya yung inelect na president. So, ang object complement, pwede siyang noun, pwede siyang pronoun, at pwede din siyang adjective that refers to the object at hindi sa subject. Ang ating next pattern ay yung subject plus linking verb plus predicate nominative or S plus LV plus PN. Check natin yung ating sentence. The first book of the Bible is Genesis. Bago tayo sumagot ng sentence pattern, ang una natin laging gagawin ay i-check natin yung ating sentence at tingnan natin kung meron bang mga sobrang mga group of words o yung mga hindi naman masyadong kailangan. Dito, ang tatanggalin natin ay yung ating prepositional phrase. So, magburahin natin yung prepositional phrase para mas madali natin makita yung ating subject. So, ang ating prepositional phrase ay yung of the Bible. Prepositional phrase siya dahil kahit naman alisin natin siya, buo pa rin naman yung thought. The first book is Genesis. So, buo pa rin naman. Later on, discuss ko sa inyo kung ano ba yung prepositional phrase at kung paano natin malalaman yung prepositional phrase sa isang sentence. So, tinanggal na natin yung prepositional phrase, so hindi natin makikita yung ating subject. At yung ating subject ay yung book. Dahil siya yung noun at siya yung topic na pinag-uusapan. Sa sentence na ito, wala tayong action verb, pero meron tayong isang uri ng verb, at yun ay ang linking verb. Ang linking verb ay yung mga words na is, are, was, were. So, sentence natin, meron tayong linking verb na is. At ang gamit ng linking verb ay mag-connect ng subject dun sa noun or adjective. So, dito, ang kinoconnect ni linking verb na is ay yung noun na Genesis. Kaya yung Genesis ang ating predicate nominative. Ang ibang tawag sa predicate nominative ay predicate noun. Kaya, ang predicate nominative, lagi lang siyang noun. So, it follows a linking verb. It always pertains to the subject. So, yung Genesis, ang pertain niya o tinutukoy niya ay yun din namang first book o yung book. Kaya, since isa siyang noun, siya ay tinatawag na predicate nominative. Ang ating next pattern ay subject plus linking verb plus predicate adjective o S plus LV plus PA. Check natin yung ating sentence. The pastries are delicious. This time, meron tayong tinatawag na predicate adjective dyan sa sentence na yan. Pero para naintindihan natin siya, ano ba muna yung adjective? Ang adjective is a word that modifies or describes a noun or a pronoun. Ibig sabihin, ang purpose ng adjective ay mag-describe. So, dinidescribe niya lang lagi ay noun lang at pronoun. So, this time, meron tayong subject na pastries. Kasi siya yung topic na pinag-uusapan. Now, wala ulit tayo ditong action verb, pero meron tayong linking verb na are. So, yun yung ating linking verb. So, kaya siya are kasi in plural form verb siya. Kasi ang pastries natin, in plural, subject din naman siya. So, meron tayong ibang lesson na kasunod nito tungkol sa subject-verb agreement at sasagutin yung tanong tungkol sa singular subject, singular verb, plural subject, plural verb. Now, yung ating salita ngayon ay delicious. Delicious, isa siyang klase ng adjective that is a predicate adjective at ang tinutukoy niya pa rin ay yung subject natin. So, dinidescribe niya ano ba yung subject. So, yung subject natin, yung pastries daw, ay masarap. Now, same lang dun sa predicate nominative, ang predicate adjective always follows a linking verb, pero hindi nga lang siya noun, kung hindi isa siyang adjective o a describing word. Kaya dito, makikita natin naman tayong subject plus linking verb plus predicate adjective. Ang next naman natin ay yung linking verb plus subject o LV plus S. May mga times na ang subject wala siya sa unahan at mas nauna yung verb.
tulad ng sentence natin ngayon. Here are the roses. Now, dito, masasabi natin na kapag ang sentence ay nag-start sa mga words na there o kaya here, tulad ng sentence natin ngayon, ang subject natin ay placed lagi after the verb. Alamin muna natin, ano ba yung verb natin? So dito, meron tayong linking verb, which is yung word na are. So yun yung linking verb natin. So hindi ibig sabihin na naunahan siya ng word na here, yung here ang ating subject. Then hindi naman yung here ang tinutukoy natin. Ang tinutukoy natin ay yung mga rosas o yung roses. Kaya yung roses ang ating subject. Kaya natin nabubuo ang linking verb plus subject. But wait, there's more and more tips ni Teacher Sky. Handa ka na ba? Para sa ating tip number 1, basahin muna natin yung sentence na ito. Mina studies in the university. No, ang gagawin mo is try mong hulaan kung ano bang sentence pattern ginamit dito. Then, bibigyan kita ng time para i-check natin kung tama kaya yung hula mo. Your timer starts now. Now, i-check natin kung tama kaya yung hula mong sentence pattern. Ang sentence pattern natin dito ay S plus B o yung subject plus verb. Now, magtataka ka parang haba ng sentence pero S plus B lang pala siya. Kanina, sinabi ko sa inyo na kapag mayroong mga prepositional phrases or prepositional phrase, kailangan natin siyang tanggalin sa ating sentence. At sa pagkakataong ito, yung ating sentence ay mayroong prepositional phrase. So, what we have to do first, kapag tayo sasagot ng mga sentence pattern, we have to identify kung yung mga prepositional phrase natin ay present ba dun sa ating sentence at aalisin natin siya kahit ilan pa siya. Paano natin malalaman yung prepositional phrase? Hanapin muna natin ang preposition. Ang prepositions ay yung mga word na at, on, in, of, by, for, from, to, with, about. Maraming klase ng prepositions pero ilan lang to sa mga pinili ko dahil isa yung pinaka-common natin ginagamit. So, sa sentence natin ito, meron tayong preposition na in, which is bubuo sa ating prepositional phrase. Now, kung meron tayong preposition, dapat meron tayong object of the preposition. Ang object of the preposition, ito ay usually noun or noun phrase na tinutukoy ng ating preposition. So, this time, ang ating object of the preposition, which is a noun, ay yung word na university. Now, from the word in hanggang doon sa university, yan ang ating prepositional phrase. Kaya ang prepositional phrase natin ay yung in the university. At then, siya ay prepositional phrase na hindi natin siya kasali sa pag-identify ng ating sentence pattern. Kaya makita natin na ang ating subject ay si Mina dahil siya yung doer ng action at siya yung topic natin nag-uusapan at ang ginawa niya ay studies, which is a verb. Now, it is your turn. Try mo namang sagutan or identify kung anong sentence pattern ang ginamit sa mga sample sentences na ipakita ko. He works at the office in Makati City. He works at the office in Makati City. Now, I'll give you time para sagutan at later check natin kung tama yung sagot mo. Your timer starts now. Now, i-check natin kung tama ang sagot mo. Ang gagawin muna natin dito, after natin basahin yung ating sentence, identify muna natin kung meron bang mga present na prepositional phrases. At sa sentence natin ito, meron tayong prepositional phrase. At yun ay ang at the office. Dahil meron tayong prepositions na at meron tayong object of the preposition na office, so ang gagawin natin, tulad ng ating rule kanina, tatanggalin natin siya. Now, after that, tingnan na natin kung meron pa rin bang prepositional phrase. At dito sa sentence na ito, meron pa rin ulit tayong prepositional phrase. At yun ay ang in Makati City. So, aalisin ulit natin siya. So, meron tayong dalawang prepositional phrases na tinanggal. Kaya matitinan na lang ay yung word na he works. So, hanapin natin ang ating subject, which is yung pronoun na he. Siya yung doer ng action at siya yung topic na pinag-uusapan. At meron tayong verb na works. So, ang ating pattern ay S plus V o yung subject plus verb.
Try naman natin itong ating second activity. Again, ang gagawin mo lang is identify the sentence pattern mula sa sentence na ipapakita ko. In the middle of the room, there is a table. In the middle of the room, there is a table. Your timer starts now. Now, i-check natin kung tama ba yung hula mong sagot. So, ang gagawin muna natin kapag tayo nag-identify ng sentence pattern, ay hanapin muna kung may present bang prepositional phrases kasi tatanggalin natin siya. Sa sentence na ito ay meron tayong prepositional phrase. Yun ay ang in the middle. Dahil meron tayong preposition na in at meron tayong object of the preposition na middle. Maliban dyan, ay meron pa ulit tayong prepositional phrase ay yun ay ang of the room. So, meron tayong preposition na of at object of the preposition na room. So, meron tayong dalawang prepositional phrases na aalisin. Kaya ang matitino na lang ay there is a table. Kanina na-discuss natin yung mga sentences na napangungunahan ng words na there or here. At may rule tayo dyan. Now, ang gagawin muna natin, hanapin natin ang ating subject. Now, ang subject ba natin ay yung word na table o yung word na there? Kung ang sagot mo ay yung word na there, mali ka. Dahil ang ating subject sa ganitong klase ng sentence ay laging after the verb. So, hanapin muna natin ang ating verb. At ang verb natin dito ay yung ating linking verb na is. Now, kung yun ang ating verb, hanapin natin ang ating subject which is followed siya lagi or sinusundan niya lagi yung ating verb. At yung ating subject dito ay yung noun na table. Kaya ang ating pattern dito ay LV plus S or linking verb plus subject. And there you have it mga ka-wanderers. So sana nakatulong itong topic na ito para sa pagsusulat mo at pagsasalita gamit ang tamang structure ng sentence patterns. Now, nakuha mo ba ang tamang sagot sa ating mga activities? Kung nakuha mo ang tamang sagot, congratulations and keep it up. Ang gagawin mo lamang lagi ay i-review mo lang lagi yung mga sentences at try mong magbasa at habang nagbabasa ka is identify mo yung mga sentence pattern dahil from that simple step, unti-unti gagaling ka sa pag-identify ng mga sentence pattern. At kung magaling ka na mag-identify ng sentence pattern, madali ka na makakapagsulat ng tamang structure. So muli, thank you for visiting my blog and sana huwag mong kalimutang i-subscribe itong aking channel for more tutorial videos and i-like and share mo na din itong video na to sa iba. Happy learning!